natin si Naira's Vlog. So, for today's video, I will be showing you my makeup routine. Like, yung papunta akong office, yung nakasanayan ko ng makeup. Yung ginagamit kong mga makeup is just the usual makeup na binibili nating mga babae. So, yung ginagamit ng mga babaeng daily makeup nila is yung simple lang. Yung eyebrow, yung lip tint, yung sunblock, yung mascara, at yung powder foundation. So, yun lang yung gagamitin ko at ipapakita ko sa inyo kung anong pinagkaiba ng walang makeup at ng may makeup na. So, the first thing I put usually in my face first is the sunblock. So, yung ginagamit ko is yung Rix Sincerity Poreless Day Cream. So, may SPF 30 to. So, ito na yung ginagamit kong sunblock. So, yung paglagay ko nito, ganun lang. Ganon, ganon. So, just spread it. Ganyan. So, itong linalagay ko, medyo mabasa siya. Pero, pag natuyo na, mukha na siyang fair. So, ganyan. Spread mo lang. Ganyan. So, wait natin siya until dry siya. Lagyan na nga natin yung neck natin para pantay. Ang maganda dito sa cream na to, guys, is mabango siya. Tapos pag in-apply niya is kahit marami yung nalagay mo dito tapos maliit dito, pag spread mo siya is mag-i-even lang siya. Pero with proper spreading yung kamay mo. So, medyo tuyo na. Look at, guys. Medyo tuyo na siya. So, the next step gagawin ko is maglalagay ako ng powder. Yung powder ko ay galing sa Maybelline. So, yung Maybelline Clear Smooth All-in-One Light. Ito siya. Medyo na matagal na kasi ko ginagamit to, kaya nabura na siya. Pero yung number nito is for honey. So, may SPF 20 na siya. Kaya yung SPF 30 ko na nilagay na cream, yung sunblock plus 20 dito is nakilaki na siya. So, lalagay na ako, guys. Napili ko tong powder na to is because pantay lang siya sa skin tone ko. Like, hindi siya maputi, hindi naman masyadong dark or brown. Like, skin tone ko lang siya. Lagyan din natin sa neck, guys. So, ayan na. Nagiging fair na yung skin ko. Yun. So, next step is, yung favorite ko is yung paglagay ng eyebrow. So, yung eyebrow ko is the Cleopatra from Everbelena. So, mahilig talaga ako dito kasi mura lang, tapos
parang bagay sa akin. Pero may itim yung buko, tapos ito dark brown, pero pwede na. So, ganyan ako maglagay ng eyebrow. Yung kilay ko guys, ako lang yung nagbabawas. Kasi nung college pa ako, marunong na talaga akong maglagay ng eyebrow. Ayun. Diba pak na pak? Oh, diba? Ay, nagkadumi siya guys. So, tsaram! Ganyan yan yung daily makeup ko. Ah, diba? Pak yung eyebrow ni Mamang. So, susunod na linalagay ko is yung lip tint. So, mamaya magpipicture tayo guys. Yung lip tint ko pala ay galing sa Mia lip tint rosy pop color. Kalimutan kong ipakita sa inyo. So ito yon. So ayan na, medyo blushy na tayo. Nagmumukha na tayong tao guys. So, next step na lalagay ko is yung pang last, yung mascara. Para naman medyo malaki-laki yung mata natin. So, ganito lang siya. Yung makeup ko is from M&Co. Libre lang to sa Gluta na binili ko. So, ito siya. Big Bad Lash. Ay, ang sakit nun. Grabe siya. Ayun. Ganda mo na sis. Laban na. Lumalaban na tayo. O, diba? Ganun lang pagpapak ng mukha mo. Ganun lang siya.
that's all for our today's makeup.